Hello, good morning guys. First time ako nagising ng 4:20 a.m. in the morning. Kasi gumising ako na maaga ngayon guys dahil may lakad. Malamig ang simoy ng hangin. Kagabi pa tong ulan hanggang ngayon. Magdamog yung ulan ngayon guys. Saglit LS lang to guys. Tingnan nyo po. Ngayon is 5:57 AM. Pero madilim pa, 'di ba? Sa atin maliwanag na. Sa atin maliwanag na. Masarap dito sa labas, malamig. Tapos maya-maya mag-almusal, maligo dahil maaga magising yung amo kong matanda. Alas 4 gising na. Ano ba yan? Ano kaya yan? Every morning gigising siya ng madaling araw. Mahangin. Tingnan nyo yung kahoy guys. Umuulan pa rin. Sa probinsya to, parang itong bagyo. Magdamag yung ulan ngayon. Magdamag guys. Maraming salamat sa mga nag-video kagabi. Excuse me. Napuno yung guys, napuno yung istakan ng tubig. Yan. Puno. Kasi magdamag yung tingnan nyo yung ibon na yung kaibigan, my friend, yung parrot, nilagyan ko siya ng kumot kasi kawawa naman siya. Malamig kasi. Kaya kailangan ko lagyan ng kumot. Hi! Hing Hing, good morning. How are you? Hing!
Masarap yung tulog mo kagabi. Ito yung malunggay na pinag-dry. Dry na siya. Mabango. Ibibilad ko pa ito bukas. Ipapasok ano ko lang kasi alis. Pinadry ko ng malunggay.
lang. Kailangan ang pagkalagay, maganda pagkalagay guys. So, dito yung laba. Yung area ng labahan. Labahan. Tapos dito yung washing. Ipalagay sa labas. Yung washing nila. Sinawin para hindi mabaho.
dryer natin. Para mabilis matuyo. Hello, hello, good morning mga panggang. Maraming salamat po. Thank you for watching. Saglit LS lang to. Maraming salamat po. Bye-bye. Tapos na rin ako maglaba guys. Kunti lang naman, 2 tao lang.